Hello, good afternoon na pala, sorry. Laro lang akong gusto i-share tungkol sa aking tire hugger. So baka makatulong sa iba. Ang alam ko, sorry. So ito siya. So nabibili lang yun sa Shopee dati 400 to 500. So ang kadalasang issue kasi is dito, pagtagal-tagal, since hard plastic lang siya, napuputol. So para magabit pa, yung ginawa ko, so mapapansin nyo, meron na siya mga line rivet. So nilagyan ko siya ng yan, metal plate. So in-extend ko lang. Then yung metal plate, siya yung nagsilbing butas. So since bakal yan, mas matibay na siya ngayon. So kaya kahit gaano kahigpit, yung pagkabit mo sa tire hugger ngayon, so hindi na siya nabasa-basa, masisira. So share ko lang, kasi yung iba pili ko ganito yung nangyari sa ano nila, tire hugger. So pag natanggal kasi yan, tendency hindi na siya kakapit na maayos. So baka mahulog or ano pa mangyari. So sa kabilang side, actually wala namang problema since screw lang naman yung papasok dyan. So dito siya. So yan. So kung makikita natin, so dyan natin siya sasalpak. So yan yung kadalasan sisira talaga. So share ko lang to, sana makatulong para doon sa mga nasira na din yung tire hugger tulad na sa akin. Maraming salamat.